Nag-umpisa ang istorya ni Manoy Naldo noong tumungtong siya sa edad na 17 anyos. Sa mga panahong ito, naging kasama niya ang kanyang tiyuhin na siya namang pinuno ng samahang kabalyero. Bagaman madalang lang yon kung umuuwi, hindi naman yun naging dahilan ni Manoy Naldo para lumayo ang loob niya rito. Tandang-tanda niya pa noon, palagi siya nitong dinadalhan ng iba't ibang laruan, maging mga kakaning nabibili nito sa ibang lugar. Dahil sa hindi pa noon gaanong kasikatan ang samahan ng mga kabalyero, kasalukuyan lamang yun noong binubuo ng 2 katao. Una ay yung tiyuhin niyang antingero na si Esther Casio at ang pangalawa naman nilang miyembro ang mangingisdang si Miguel. Magmula noong bata pa si Manoy Naldo, palagi na itong nagpapaalala sa kanyang ama ukol sa hangarin nitong ipasok siya sa grupong pinamumunuan nito. Bata pa lamang kasi noon si Manoy Naldo, nakitaan na yon ng tiyuhin niya ng isang bukod tanging abilidad. Hindi man sa pagmamayabang pinuno pero 6 na taong gulang pa lamang noon si Manoy Naldo, kaya niya nang makipag-usap sa mga elemento. Sa kanyang murang edad din, natutunan na niyang gumamit ng mga usal kagaya ng pantigalpo at puder sa katawan. Dahil sa mga kakayahan niyang yon, naging basihan ito ni Esther Casio para kunin siya bilang pinakabatang miyembro ng kabalyero sa edad na 18. Bagaman nag-aalangan pa noon ang kanyang ama na sumang-ayon, wala din yung nagawa sa tiyuhin niyang yon sa kadahilan ng di hamak na mas nasusunod ito kumpara sa kanilang padre de pamilya. Bukal sa loob ni Manoy Naldo na sumama sa samahan, lalo pat matagal na rin niyang pinangarap na maging katulad ng kanyang tiyuhin. Ilang buwan pa ang makalipas bago sumapit ang kanyang kaarawan. Muli na namang bumisita ang 2 kabalyero sa kanilang tahanan. Hapon na nila yon nang mapansin, gawa ng pumanhik sila noon sa bukid para magsaka. Pagsilay naman ni Manoy Naldo sa 2, masaya naman siya roong lumapit. Akala niya, meron yung dalang pagkain sa kanya, pero pagtanong niya rito, umiling lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Pasensya ka na, Naldo. Wala na akong pasalubong para sa'yo. Alam mo kasi, matanda ka na eh. Pumunta kami rito para yayain ka. Babalik kami sa susunod na taon sa unang araw ng Enero. Aasahan ko na nakahanda ka na nun." Nang marinig naman ni Naldo ang sinabi ng tiyuhin niya, napangiti lang naman siya habang sumasang-ayon dito. Maya-maya pa, paglapit naman doon ng tatay niya, agad naman yung nagtanong ukol sa mga dala nito. Pagkaraan pa ng ilang minutong kanilang pag-uusap, nag-umpisa ng mag-inuman ng tuba ang 3. Si Manoy Naldo naman noon, walang ibang ginawa kundi bantayan ang iilan sa kanyang mga kapatid. Sa pagsapit ng gabi, napansin naman niya ang 2 na palihim na gumagawa ng ritual papaikot sa bahay nila. Pagsilay naman ni Manoy Naldo sa kaganapang yon, agad naman siyang lumabas ng kanilang tahanan para magtanong. Bale, naabutan niya ang 2 sa likurang parte ng bahay nila, kung saan hindi naman yun gaanong kita ng kanyang ama na kasalukuyang nagpapaantok malapit sa bintana. Habang kinakausap ni Manoy Naldo ang tiyuhin niya, panay naman ang ginagawa niya ritong pagtatanong ukol sa ritual na yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang sumasagot doon ng, "Proteksyon mo ito at ng pamilya mo. Kilala mo naman ako, Naldo. Hindi ako umalis dito sa bahay ninyo nang hindi ako kampante. Pumasok ka na. Masyado nang malalim ang gabi." Sa pagsapit ng sumunod na araw, dinala naman si Manoy Naldo ng 2 sa bayan. Habang naglalakad sila noon sa sentro, sumalubong sa kanya ang napakaraming tao. Bawat isa sa mga ito
abalang-abala sa pamimili ng kanilang mga pangangailangan, maging mga buhay na hayop na ibinibenta ng iilan. Sa halos ilang minuto nila roong pananatili, hindi naman niya maipagkakaila na lubos siyang natutuwa buhat sa kanyang mga nakita. Maya-maya pa, nang marating na nila ang isang bahay, doon bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki na gumagawa ng sigarilyo gamit ang mga tabakong ipinupulupot nito sa dahon ng saging. Pagsilay naman ito kay Estercasio, agad naman itong itinigil ang kasalukuyan nitong ginagawa at kasabay nito ang mabilis nitong pagsalubong sa kanila. Habang nag-uusap ang dalawa, napansin naman niyang isang manggagamot ang matandang yon. Bukod kasi sa mga suot nitong anting-anting, pansin na pansin din niya ang mga halamang gamot na nakatanim sa paligid. Matapos naman niya yung makita, agad naman siyang nagmano sa matandang yon bilang pagpapakita rito ng kanyang paggalang. Pagkaraan pa ng ilang oras nila doong pananatili, napag-alaman ni Manoy Naldo ang susunod na lakad ng tiyuhi niya at ng kasama nito. Kung hindi siya nagkakamali ukol sa bagay na kanyang narinig, lalabas siya ng Trento para kuhanin ang isang kasuotan ng paring praile na matagal nang itinatago ng isang pamilya ng mga aswang sa Valencia. Ayon sa manggagamot na nakausap niya, mag-iingat sila sa kanilang mga lakad lalo pat hindi magiging madali ang mga gagawin nila. Taliwas sa mga napaslang nilang mga aswang, nagtatangan ng malalim na karunungan ang mga nilalang na nagbabantay sa kasuotang yon. Dagdag pa nito na, hindi yun basta-bastang makakapayag na kuhanin nila ang bagay na yon, lalo pat yon ang nagsisilbing tropeyo ng pamilya nito. Matapos naman yung marinig ni Estercasio, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa albularyo ng, "Kailangan namin yung makuha, ano man ang mangyari." Alam nyo kasi, magkakaroon na ng bagong miyembro ang kabalyero. Siyempre, para maipakita namin ang kagalakan buhat sa kanyang pagsali, kinakailangan namin siyang regaluhan ng isang malakas na gamit. Dahil sa sinabi nito, napasilay lang naman sa kanya ang matanda habang sinisipat ang karga niyang nakasukbit sa kanyang bewang. Matapos yan, ibinaling naman ito ang paningin kay Manoy Naldo habang sumasagot yun dito ng, "Ang binata na ba yan ang napili mo? Kung gayon, maaari ko ba siyang subukin? Tingnan natin kung likas nga sa kanyang dugo ang pagiging isang kabalyero. Hindi ako maniniwalang basta-basta mo lang siyang pinili. Kilala kita. Tuso ka sa pagkuha ng bagong kasapi. Ultimo ako nga, hindi ako naging karapat-dapat para maging tagasunod." Pagkarinig naman ni Estercasio sa sinabi ng albularyo, agad naman itong tinawag si Manoy Naldo na kasalukuyan noong nakikipag-usap sa kanyang kasama. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, dali-dali naman yung lumapit, bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagtataka. Sa pagdating naman niya sa kinaroroonan ng matanda, bigla naman siya nitong hinawakan sa noo kung saan pagtitigan nila, doon ito nakita sa kanyang mga mata ang gabay niyang nasa kaanyuan ng nilalang na nag-aalab na merong napakaraming mata sa mga pakpak nito. Matapos naman yung masilayan ng matanda, nang hihina naman yung bumitaw sa ulo ni Manoy Naldo, sabay pasok sa bahay nito. Dahil sa pangyayaring yon, wala naman silang ibang ginawa kundi ang maghintay sa labas ng bahay. Maya-maya pa, paglabas ng matanda, nasipat nila yung pinagpapawisan ng malagkit habang patuloy pa rin sa pag-inom ng tubig. Paglapit naman ito sa kinaroroonan ng tiyuhi niya, tanging pagbigay na lamang ng kaukulang detalye ukol sa kasuotang nais nilang makuha ang naibigay ng manggagamot. Nang marinig naman ni Estercasio ang lahat ng sinabi nito,
hindi na ito nagdalawang isip na umalis sa lugar na yon. 3 araw pa ang lumipas. Nagpaalam na nga sa mga magulang niya ang dalawa. Bago ito umalis sa kanilang tahanan, kabilin-bilinan nito sa kanya na magpalakas dahil sa pagbabalik nila, isasama na nila ito sa kanilang paglalakbay. Dagdag pa nito na, iwasan na rin niya munang makipag-usap sa mga panauhing hindi naman niya kakilala nang sa gayoy maiwasan ang mga pangyayari na hindi nila inaasahan. Matapos naman itong marinig ni Manoy Naldo, tumangulang naman siya pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon. Sa pag-alis ng mga ito, itinuon niya ang kanyang wisyo sa pagpapalakas ng kanyang katawan. Sa isip-isip niya, pagkabalik ng tiyuhi niya, doon na mag-uumpisa ang bagong kabanata ng kanyang buhay. Para masubok ang hangganan ng kanyang katawan, marami siyang sinubukang iba't ibang bagay. Kapag nagsasaka sila noon, sinusubukan niyang gamitin ang katawan niya bilang pang-araro ng bukid kaysa sa kalabaw na alaga nila. Tuwing gabi naman, pumapanhik siya sa talon na malapit sa kanilang lugar para kilalanin pa ng husto ang kanyang sarili. Sa loob ng halos ilang araw na pagsasanay ni Manoy Naldo, marami na siya noong natutunang bagay. Nakaya niya ng kontrolin ang kanyang galit, maging ang kanyang hangarin sa mga makamundong kasiyahan. Para sa kanya, wala nang ibang mas mahalaga pa kundi ang kaligtasan ng kanyang kaluluwa. Upang mas mapatatag palalo ang kanyang paniniwala, araw-araw din siyang nagdarasal at nakikipag-usap sa Panginoon. Lahat ng kanyang hinaing ay sinasabi niya roon, gayon din ang mga bagay-bagay na nagbibigay ng tukso sa kanyang katawan. Sa pagsapit ng sumunod na taon, napakalaki na ng pinagbago ni Manoy Naldo. Kahit bata pa siya noong mga panahong yon, para na siyang matanda kung mag-isip. Napakalayo na rin niya kumpara sa mga kaedad niya, gawa ng siya ang uri ng binata na hindi mo basta-bastang maiimpluwensyahan sa mga maling gawa. Pagtungtong naman ang araw ng pagdating ng kanyang tiyuhin, doon na niya inihanda ang kanyang mga gamit habang mahinahong nagpapaalam sa kanyang pamilya. Tay, Nay, aalis na ho ako. Hayaan niyo ho, kapag may oras kaming bumalik dito, babalik kami. Ingatan niyo ho ang inyong mga sarili ha, at huwag kayong makalimot na magdasal para sa ikaliliwanag ng inyong mga loob at pagpapasya. Wika ni Manoy Naldo sa mga magulang niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman siyang nilapitan ng kanyang ama, bitbit ang isang kwintas na merong palawit na krus. Pagkakuha naman ni Manoy Naldo sa bagay na yon, agad naman niya yung isinuot. Matapos naman niyang makapagpaalam, dahan-dahan na siyang tumungo sa labas ng kanilang pamamahay. Pagsilay naman ni Esther Casio sa kanya, nakangiti lang naman siya nitong pinagmamasdan. Hindi naglaon, nang makalapit na siya sa kinaroroonan nito, agad naman siyang sumakay sa daladala nitong kabayo. Maya-maya pa, nag-umpisa na ngang umusad ang kanilang grupo. Habang binabagtas nila ang daan papalayo, inabisuhan siya ng tiyuhi niya na wag nang tumingin sa bahay nila. Ayon dito, na kapag ginawa niya ito, mas lalo lamang tatagal ang kanilang paglalakbay. Makakaramdam din siya ng kalungkutan at pag-aalangan na siya namang hindi magiging maganda para sa kanilang lahat. Dagdag pa nito na, iwasan niya ring alalahanin ang kanyang pamilya dahil alam na nito ang gagawin. Nang marinig naman ni Manoy Naldo ang sinabi ng tiyuhi niya, taas noon naman niyang ibinaling ang kanyang paningin sa lugar na tinatahak nila. Ilang oras pa noon ang lumipas, narating na nga nila ang unang bayan na kanilang pupuntahan. Sa kanilang paglilibot sa lugar, bumili sila ng kanilang mga pangangailangan para sa kanilang paglalakbay. Habang abala naman noon sa pamimili itong si Esther Casio,
Hindi naman maiwasan ni Manoy Naldo na magtaka kung saan yon kumukuha ng limpak-limpak na salapi. Kapag bumibili kasi ito, hindi na yon nagtatanong ng presyo, abot na lang ng bayad. Yung tipong marami talaga yung itinatagong pera sa bulsa nito. Kasi kung nagkataong sapat lang ang pera na itong dala, paniguradong magtatanong muna yon ng presyo. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang lumapit kay Miguel para makipag-usap. Manoy Miguel, mayaman ba yan si Tio Casio? Kanina ko pa kasi napapansing bumibili ng hindi nagtatanong ng presyo eh. Bungad na wika ni Manoy Naldo sa kasama nila. Nang marinig naman ni Miguel ang sinabi nito, napangiti lang naman ito habang sumasagot doon ng, "Hayaan mo yan. Ganyan talaga yan. Magpasalamat ka na lang dahil marami ang dala natin mamaya. Ito na ang huling dadaanan nating baryo, kaya dapat lang na bilhin na natin ang lahat ng ating pangangailangan." Matapos naman ang kanilang pag-uusap, minabuti na nga ni Manoy Naldo na ipagpatuloy na lamang ang kanyang pagmamasid dito. Kinahapunan noong mismong araw na yon, muling umusad ang kanilang grupo patungo sa kauna-unahang bundok na kanilang babaybayin. Maya-maya pa, hindi pa man sila noon nakakalapit sa paanan nito, bigla namang tumigil itong si Esther Casio. Ayon dito, kinakailangan muna nilang manatili sa lugar na yon para linisin ito. Dagdag pa nito na, hindi na maganda ang ginagawa ng mga nilalang sa lugar, kaya na may napagpasyahan niya na wakasan na ang palihim nitong pamumuhay. Pagkalahad naman ito sa kanila ng mga bagay-bagay, minabuti na nilang maghanap ng lugar na maaari nilang matuluyan. Sa pagsapit ng takip silim, matyaga naman silang nagmamasid sa paligid ni Miguel. Lahat ng kakaiba ay kanilang ibinabalita sa tiyuhin niyang kasalukuyang nagdarasal sa harap ng isang pananggalang na merong nakaukit na krus sa pinakagitna nito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bigla naman sila noong natigilan matapos nilang marinig ang isang malakas na pag-atungal ng kung anong nilalang. Bagaman malayo yun sa kanila, nasisiguro nilang sa aswang ang atungal na yon. Dahil dito, dahan-dahan namang tumayo ang tiyuhi niya, bitbit ang pananggalang na pinagdadasalan nito. Paglapit naman ito sa kinaroroonan ng kanilang mga gamit, agad naman itong iniabot sa kanya ang isang kasuotang kulay kayumanggi. Nang makuha na ni Manoy Naldo ang bagay na yon, agad naman siyang inabisuhan ni Esther Casio na suotin ito. Maya-maya pa, isinama na siya ng tiyuhi niya patungo sa daan na kasalukuyang dinaraanan ng mga taong napapadpad sa lugar na yon. Bale, para naman hindi sila mabagot, naghintay sila sa ilalim ng isang puno, kaharap ang daang dinaraanan ng mga kalabaw. Habang nag-uusap sila sa lugar na yon, meron silang napansing tatlong lalaki na bigla na lamang dumaan sa kanilang harapan. Pagsilay naman ito sa kanila, bahagya naman yung napaatras na para bang hindi ito makapaniwala ukol sa mga bagay na kanilang nakita. Kahit sino naman siguro kikilabutan talaga dahil sa napakalaking pananggalang na hawak-hawak noon ng tiyuhi niya. Bago pa man makapagsalita ang mga nilalang na yon, inabisuhan naman siya nito na manatili sa lugar at magmasid lamang sa mga mangyayari. Nang marinig naman ni Manoy Naldo ang sinabi ni Esther Casio, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang manatiling nakaupo habang tahimik na pinagmamasdan ang buong paligid. Sa paghakbang naman ng tiyuhi niya papalapit sa mga nilalang na yon, gulat na gulat naman siya matapos niyang mapansin ang dahan-dahang pagbigat ng pananggalang nitong dala. Noong hindi pa kasi nila nasisipat ang mga nilalang na yon, nagagawa itong mapasa ng tiyuhi niya, pero pagsilay nila sa mga ito, parang wala na yung lakas na pasanin pa ito.
Upang maisama lamang ang pananggalang sa kanyang paggalaw, pilit naman niya yung hinihila kahit bumabao na ang dulo nito sa lupa. Pagharap naman ni Estercasio sa tatlo, bakas sa pagmumukha ng mga nilalang na yan, ang animoy kagalakan buhat sa kanilang mga nasisilayan. Maya-maya pa, bigla namang napalitan ng galit ang mga ngiti sa kanilang mga pagmumuka matapos nitong marinig na magwika ang tiyuhin na Manoy Naldo ng, "Ang ginawang uka ng pananggalang ko, ang siyang magiging libingan nito." Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, agad naman siyang pinaligiran ng tatlo. Hindi naglaon, pagsiatungal ng mga ito, mabilis naman yung nagpalit anyo, sabay sugod sa lugar kung saan siya nakatayo. Dahil dito, agad namang inilapag ni Estercasio ang kanyang pananggalang, sabay bulong ng mga buhay na kataga sa krus na naroon sa pinakagitna nito. Matapos naman niya yung gawin, kitang-kita ni Manoy Naldo ang pag-ipon ng hangin sa kinauupuan ng kanyang tiyuhin. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, merong nilalang na unti-unting nabubuo sa bawat katagang binibitawan nito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, paulit-ulit naman yung sinubukang pasukin ng mga nilalang, subalit kahit anong gawin nila, bigo nilang yon ay malapitan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makumpleto na ni Estercasio ang kanyang mga pakaing dasal, doon na niya dahan-dahang hinugot sa likod ng panangga ang isang tabak na merong pakrus na hawakan. Pagwasiwas niya nito sa gilid, mabilis naman siyang umihip ng dasal sa talim nito, sabay sugod sa mga nilalang na yon. Habang nakikipaglaban ang tiyuhin niya, ramdam naman ni Manoy Naldo ang nag-uumapaw na lakas ng presensya nito. Maya-maya pa, nasipat na lamang niya ang isang aswang na bigla na lamang sumigaw ng malakas dahil sa pagtarak ng tabak ng tiyuhin niya sa mismong dibdib nito. Sa isang iglap, bigla namang nahati ang katawan ng nilalang na yon na siyang naging sanhi upang mapaatras ng bahagya ang dalawa pa nitong kasama. Sa pagkaantala pansamantala ng paglalaban nila, nagkaroon naman ng pagkakataon ang tiyuhin niya na kunin ang pananggalang nitong nasa lupa. Pagbuhat naman ito sa bagay na yon, bigla na lamang napaluhod ang mga aswang sa paligid na para bang dumoble ang bigat ng katawan nito. Noong una, nagagawa pa nila yung mapangibabawan pero habang tumatakbo ang oras, tila bang hindi na nila nakokontrol ang hindi maipaliwanag na bigat ng kanilang katawan. Pagtaas ni Estercasio ng kanyang pananggalang, mabilis namang bumagsak sa lupa ang dalawa, pilit na iginagapang ang kanilang mga katawan na animoy meron silang tinatakasang isang mabigat na bagay na hindi nila nasisilayan. Dahil sa pangyayaring yon, dahan-dahan naman niyang nilapitan ang mga ito para patawan ng parusang kamatayan. Nagkasala kayo sa tao, gayon din sa mga kabalyero. Ngayon, panahon na para singilin namin kayo sa mga kasalanan ninyo. Seryosong wika ng tiyuhin niya habang dahan-dahang lumalapit sa dalawa. Nang marinig naman ng mga nilalang ang kanyang sinabi, sumigaw lang naman ang mga ito habang patuloy yung umiiyak. Sinubukan din itong magmakaawa sa kanila pero bakas sa pagmumukha ng tiyuhin niya ang matinding pagmamalabis nito na magpataw ng parusang kamatayan. Hindi naglaon, bigla namang gumulong sa lupa ang dalawang ulo ng mga nilalang dahil sa walang awang pagtaga ni Estercasio sa mga leeg nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, unti-unti namang naglaho ang hangin na pumapalibot sa pananggalang ng kanyang tiyuhin. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman siya nitong sinenyasan na bumalik na sa lugar na kinaroroonan ng kanilang kasama. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad ng tiyuhin niya sa kanya ang tungkol sa lugar na kanilang pupuntahan.
Dagdag pa nito na sa lugar na yon, naghihintay na ang 5 nilang kasama. Okay, grabe, episode 2 pa lang, ang angas na ng unang pinuno ng kabalyero. Diba ang lupit nung ginamit niya, no? Yung malaking pananggalang, tapos yung mga gamit pala nun, yung mga pandigma, nasa likod nun. Ako excited ako kung ano pang merong ilalabas tong tsuhin ni Manoy Naldo. Kaya yung episode 3, isunod na kagad natin. Alam ko, nabitin kayo rito sa episode 2. Kaya kita-kits tayo sa 3. Pahintay na lang ako. Salamat.